Before we start, uh, let's all pray. Bago po tayo magsimula, tayo pong lahat po ay manalangin. Holy and gracious our Heavenly Father God who loves us, thank you so much for your grace and great love. Banal at mapagbiyaya namin amang Diyos na nagmamaal sa amin, maraming salamat po sa inyong dakilang pag-ibig at biyaya. When we were still sinners, you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Nung kami po'y mga makasalanan pa, ikaw po'y nahabag sa amin at iniligtas mo yung aming pong espiritu mula po dun sa walang hanggang pagkawasa. Today, in the Lord's Day, uh, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to listen to your word and also in order to have fellowship together. Ngayong araw po ng Panginoon, kami na mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Isus ay nagkatipon tipon upang makinig po ng iyong salita at upang magkaroon po ng fellowship ng magkakasama. By the grace of God, we were able to finish the first batches successfully. Sa biyaya po ng Diyos, matagumpay po namin na naisagawa yung aming mga first batch summer retreat. We believe many newcomers, they were saved through the last summer retreat. Kami po'y naniniwala na marami po mga baguhan, sila po naligtas sa pamamagitan po ng first batch summer retreat. Please help them to abide in the church and to continue their sincere Christian life. Pakiusap tulungan niyo po sila na manatili po sila sa church at magpatuloy po sila sa kanilang buhay Kristiyano. And also we are praying for the second batch summer retreat from tomorrow. At dinadalangin po namin yung paparating po namin na second batch summer retreat na mag-uumpisa po bukas. The Holy Spirit is with us and working in us so that many lost souls will be saved through the second batch summer retreat. Ang Balala Spirito na wapong tumulong at kumilis po sa amin upang marami pong kaluluwa ang maligtas sa pamagitan po ng second Batch Summit Retreat. Today also, uh, let us understand the, what is the will of God and also please teach us as a truly born-again Christian through this uh, Lord's Day Sermon. At ngayong araw po, naway-unawain po namin ang kalooban ng Diyos at iturin niyo po sa amin kung paano kami dapat mamuhay sa pamagitan po ng Lord's Day Sermon ngayon. Please protect all of our brothers and sisters from the Satan's temptation. protektahan mo po ang lahat ng mga brothers and sisters mula po sa tukso ni Satanas. Let us continue our sincere Christian life until our Lord Jesus Christ's second coming. Naway pagpatuli po namin yung aming pong tapat na buhay hanggang sa ikalawang pagbabalik po ng Panginoong sa Kristo. There are many brothers and sisters who are not able to join this Lord's Day sermon. Meron po kami na mga brothers and sisters na hindi po nakadalo ngayon ngayong Lord's Day Sermon. Wherever they are staying now, wherever they are doing now, uh, please let them do not forget the love of God and please let them continue their sincere Christian life. Nasaan man po sila, anuman po yung kanilang ginagawa, naway wag po nilang malimutan na pag-ibig ng Diyos at magpatuli po sila sa kanilang pong buhay Kristiyano. From the beginning of this Lord's Day Sermon until the end, the Holy Spirit is with us and working us. Magpasimula pong kasamata po sa ito pong Lord's Day Sermon, ang Banal na Espiritu na wapong tumulong at kumilis po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Iso Kristo. Amen. Okay, let's open our Bible. Gospel of John, chapter 21. Tingnan po natin sa Biblia, sa Ebanghelyo ni Juan, sa chapter 21. Gospel of John, chapter 21, from verse 1 to verse 11. Sa Ibanghelyo po ni Juan, sa chapter 21, simula po verse 1 hanggang 11. Okay, babasahin ko po. Pagkatapos ng mga bagay na ito, ay nagpakitang muli si Jesus sa mga alagad sa tabi ng dagat na Tiberias at siya ay nagpakita sa ganitong paraan. Magkakasama noon sina Simon Pedro, si Tomas na tinatawag na Kambal, at si Natanael na taga-kana ng Galilea, at ang mga anak ni Zebedeo, at dalawa pa sa kanyang mga alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, Mangingis ko. Sinabi nila sa kanya, Kami ay sasama rin sa iyo. Sila'y umalis at sumakay sa bangka, nang gabing iyon ay wala silang nahuli. Ngunit na mag-uumaga na, si Jesus ay tumayo sa tabing dagat, Subalit hindi nakilala ng na mga alagad na iyon ay si Jesus. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Mga anak, mayroon ba kayong nahuling isda?" Sumagot sila sa kanya, "Wala." At sinabi niya sa kanila, "Ihulog ninyo ang lambat sa kanang bahagi ng bangka at mayroon kayong makikita." Inuhulog nga nila at hindi na liit mahila dahil sa dami ng mga isda. Kaya't ang mga alagad na minamahal ni Jesus ay nagsabi kay Pedro, ang Panginoon iyon. Kaya't nang marinig ni Simon Pedro na iyon ang Panginoon, ay nagbigkis siya ng kanyang tunika sapagkat siya'y walang damit at tumalon sa dagat. Subalit ang ibang alagad ay lumapit sa bangka na hila ang lambat na puno ng isda sapagkat sila'y hindi malayo sa lupa kundi halos siyam na pong metro ang layo. Nang sila'y makadaong sa lupa, nakakita sila roon ng na mga nagbabagang uling at may isdang nakalagay sa ibabaw at tinapay. Sinabi sa kanila ni Jesus, Dahil ninyo rito ang ilang isdang nahuli ninyo ngayon. Kaya si Simon Pedro ay sumampa sa bangka at hinila ang lambat sa lupa na punong ng malalaking isda na isandaan daan at limamput tatlo at kahit gayon karami ay hindi nasira ang lambat. Okay, uh, today uh, we are going to think about this uh, John chapter 21. Kaya ngayong araw po, pag-isipan po natin ito pong sa Juan chapter 21. Yeah, the title of the today's sermon is uh, Christian To the image of the fish. Kaya po ang pamagat po ng sermon po natin ngayon, ang kristyano na, na, inahilin tulad sa ilmahin ng isda. As you know well, the Jesus Christ called the His disciples. Uh, they're the disciples before they were fishermen. Gayo po ng alam po ninyo, tinawag po ni Jesus yung kanyang mga alagad at noon po sila po ay mga manging isda. So, according to this uh, John chapter 21, after Jesus died on the cross, the disciples, they thought, their hope disappeared, is disappeared. Kaya ayon po dito sa Juan chapter 21, pagkatapos po na mamatay ni Jesus doon sa krus, ninakala po ng mga alagad na naglaho po yung kanilang pag-asa. That's why they uh, decided to return to their hometown to catch a fish again. Kaya nga po, sila po ay nagpasya na bumalik po sa kanilang bayan upang sila po ay, humuli, upang sila po ay muling humuli ng mga isda. Yeah, if you look at the verse 3, uh, Simon Peter said to them, I'm going fishing. They said to him, we are going with you also. Kaya kung titinan niyo po dito sa verse 3, sinabi sa kanila ni Simon Pedro, manging isda ko, sinabi nila sa kanya, kami ay sasama rin sa iyo. Yeah, they thought, their hope is disappeared. That's why they decided to return to their hometown to catch a fish again. Opo, inakala po nila na yung pag-asa po nila ay naglaho kaya nagpasya po sila na bumalik sa kanilang bayan upang sila po ay mangisda. But at that time, the resurrected the Jesus appeared in front of the disciple again. Ngunit sa pagkakataon po na yun, si Jesus na muling nabuhay ay muli pong nagpakita sa kanyang mga alagad. At the first time, the disciples, they did not uh, recognize uh, Jesus. Sa unang pagkakataon po, hindi po nakilala ng mga alagad na si, na si Jesus po iyon. Because uh, when Jesus Christ was, res, was resurrected, it was a different appearance. Dahil yeah. nung muli pong nabuhay si Jesus, ito po lubos na magkaiba. So, uh, if you look at verse 5, then Jesus said to them, Children, have you any food? They answered, they answered him, no. Kaya kung titinan niyo po dito sa verse 5, sinabi ni Jesus sa kanila, Mga anak, meron ba kayong nahuling isda? Sumagot sila sa kanya, wala. And John chapter 21, verse 6, Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At sinabi niya sa kanila, Ihulog ninyo ang lambat sa kanang bahagi ng bangka at meron kayong makikita. Inihulog nga nila at hindi na nila ito mahila dahil sa dami ng mga isda. Yeah. So, Jesus said to the disciples, Cast the net on the right side of the boat and you will find the sum kaya sinabi po ni Jesus sa kanyang mga alagad ihulog ninyo ang lambat sa kanang bahagi ng bangka at mayroon kayong makikita so they cast and now they were uh, they were not able to draw it uh, in because of the multitude of fish Inuhulig nga nila ito at hindi na nila itong maihila dahil sa dami ng mga isda yeah. and also if you look at the verse 11 yeah number John chapter 21 verse 11 Simon Peter went up, a uh, dragged in the net, to a land full of large fish, one him, dread, and fifty 53. And although there were so many, the net was not broken. At dito po sa verse 11, Kaya si Simon Pedro ay sumampas sa bangka at hinila ang lambat sa lupa na puno ng malalaking isda na isang daan at limampu tatlo, at kahit gayon karami ay hindi nasira ang lambat. So, actually this verse is very important. Sa katunayan po, ito pong talata na ito ay napakahalaga. Yeah, we need to receive the important lessons, you know, uh, from this verse. Kaya kailangan po nating matanggap yung mahalagang aral mula po sa talata na ito. Uh, according to the Luke chapter 5 verse 6, uh, before Jesus Christ uh, was crucified, uh, at the first time Jesus Christ also called uh, before the He called uh, Simon Peter and uh, Andrew and uh, his disciples. Kaya ayon po dun sa Lucas chapter 5 verse 6, Bago po ipinakos Jesus doon sa krus tinawag din po niya yung kanyang mga alagad, sina Simon Pedro, sina Andres at sina Santiago. At the time, Simon Peter and uh, his brothers, they were trying to catch the catch the fish over the night. But it was in vain. They were not able to catch any fish. At sa pagkakataon po na yon sina Simon Pedro at yung kanya pong mga kapatid, sa buong magdamag sila po'y nahuli ng mga isda, ngunit wala po silang anumang nahuli. But when Jesus said, uh, cast your net in the deep sea and you will catch. So when they obeyed to the word of Jesus, the Simon Peter, uh, he was able to catch the lot of the fish. Kaya no sinabi po sa kanila ni Jesus na po nila yung kanilang lambat, at nung kanila pong sinunod yung sinabi ni Jesus, ito po ay nangyari. And if you look at Luke chapter 5 verse 6, because of the so many fish, great number of fish, the net was breaking. At dahil naman po doon sa Lucas chapter 5 verse 6, at dahil sa dami ng mga lambat, ang lambat at dahil sa dami ng mga isda, ang lambat ay halos masira. Yeah, we need to think about. At the first time, uh, the disciples when they catch a fish, a lot of the great number of the fish, at the first time the net was broken but if you look at here uh, John chapter 21 after Jesus Christ resurrected and uh, he said to the disciples cast the net and uh, when they catch a fish great number of fish 156 uh, 153 but the net was not broken Kaya po sa unang pagkakataon nung hinulog po ng mga alagad yung lambat yung lambat po, yung lambat, ah, halos po, yung halos ito po ay masisira na. Ngunit kung titinan niyo po dito po sa 1 chapter 21, nung inihagis po nila yung lambat, nakakuha po sila ng isang at limang at kahit na ganyang karami, hindi po nasira yung lambat. Actually, this number, 153, uh, this is the image of the church. Sa katunayan po, ito pong number na 153, ito po yung imahe ng iglesia. Yeah, before Jesus Christ was crucified, gospel was not uh, accomplished bago po ipanako si Jesus doon sa krus, yung ebanghelyo hindi pa po inaisa sa katuparan. But because of our sin, Jesus Christ was crucified and died on the cross. And He accomplished the gospel. Ngunit dahil po sa ating kasalanan, ipinako po si Jesus doon sa krus at tinapad niya po yung ebanghelyo. Yeah. That's why, uh, after Jesus Christ accomplished this gospel, the church is started. Kaya pagkatapos po na matupad ni Jesus itong ebanghelyo, doon po nag-umpisa yung pagtatayo ng iglesia. As the Jesus uh, said to his disciples, Follow me, I will make you fishers of men. At gaya po na sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamamalakaya ng mga tao. Before, they were just the simple, the fishermen, to catch a fish. Noon po, sila po ay mga simpleng mga manging isda lamang upang sila po ay humuli ng isda. But Uh, when Jesus called his disciples, follow me, I will make you fishers of men, there were really big changes in their lives. Ngunit nung tinawag po sila ni Jesus, na sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamamalakayan ng mga tao, nagkaroon po ng malaking pagbabago sa kanilang buhay. We need to think about why Jesus Christ called the just fishermen as his disciples. Kaya kailangan po natin pag-isipan bakit po tinawag ni Jesus yung mga mangingisda bilang kanyang mga alagad. If we read the Bible, Uh evangelism is like the catching the fish. Kung titingnan po natin yung Biblia, kung babasahin po natin yung Biblia, yung evangelism para po itong paghuli ng mga isda. And also, you know the in Greek word uh the fish fish is the iktus. At sa wikang Griyego naman po, yung is, yung salitang isda, ito po ay iktus. Have you ever heard about the iktus? Narinig niyo na po ba yung salitang iktus? Yeah, this is the Greek word and in the days of the Rome, the first century and second century, uh, the truly born again Christian, they received a great persecution from the Roman Empire. Kaya ito po nga, noong unang siglo at ikalawang siglo, yung Romanong Imperyo po, sila pa yung sinusig nila yung mga Kristiyano noon. That's why in order to keep their faith, they had to hide themselves on the underground uh, the the grave, which is the catacomb. Kaya upang maitago po nila yung kanilang mga sarili, yung mga krisyano, itinago po nila yung kanilang mga sarili doon po sa ilalim sa libingan, itinataw po itong katakum. Do you know the katakum? Alam niyo po ba yung katakum? In the days of Rome, it is the underground uh, grave, tomb. Kaya sa panahon po ng Roma, ito po ay isang libingan. Yeah, it was very big. And nowadays, if you visit uh, Rome, you can see yeah, the katakum. The, the way is very narrow and then there is no light but you you can enter very deep. Kaya kung pupunta po kayo ngayon doon po sa Roma, makikita niyo po ito, yung daan po doon ay makipot at wala pong anumang liwanag. Yeah. Truly born again Christian, they hide themselves in order to keep their faith. Kaya yung mga tunay na born again Christian, itinago po nila yung kanilang sarili upang maingatan po yung kanilang pananampalataya. At the time, they used uh, to reveal the, their identity as a truly born again Christian, uh, they used the fish as the symbol of the truly born again Christian. At sa pagkakataon po na yun, ipinahayag po nila yung kanilang sarili sa pamamagitan po ng isda, ito po yung kanilang naging simbolo. Yeah. What's this? Ano po ito? Fish. Ito po ay isda. Yeah. Fish, in uh, Greek word, is the ichthus. Kaya yung isda po sa wikang Griego, ito po ay ictus ictus means I. The in the Greek word, Jesus. Kaya po sa wikang Griego, ito po ay Jesus. And this is the Christ. At ito naman po ay Kristo. Yeah. And this is uh, Theo. And this is uh, Phios and S. Uh, soter. In the, this is the Greek word. Jesus Christos Theo, Hios, Savior. Uh, the, uh, soter. Meaning uh, Jesus Christ, God, Son, Savior. Okay, yeah, this is the first letter of this word. Kaya ibig sabihin po na ito, si Jesus, si Kristo, anak, anak, ang Diyos, ang anak, at ang tagapagligtas. So, when the born-again Christian, they draw the fish as their symbol, as a born-again Christian, they know each other, they are born-again Christian. Kaya kapag yung mga born-again Christian, kanila pong, uh, inilala, uh, kanila pong nilalagay, ito pong simbolo ng isda, ipinapakilala po nila yung isa't isa bilang isang born-again Christian. We should know there are two kind of fishes. The one is the living fish, and the other one is dead fish. Dapat po nating malaman na mayroon pong dalawang uri ng isda. Unang po yung buhay na isda at pangalawa yung patay na isda. What is the dead fish? Ano po ba yung patay na isda? Dead fish is the image of the unsaved people. Yung patay na isda, ito po yung imahin na mga hindi litaw ang hindi litas. The people, although physically they are living, but spiritually. They are died. Kaya kahit na yung mga tao sila po ay buhay sa pisikal, ngunit sila po ay espirituwal na mga patay. In case of the dead fish, they are floating under the water. Kaya sa kaso po ng mga patay na isda, sila po ay lumulutang doon po sa ibabaw ng ilog. Yeah, if the if there is the dead fish in the river, uh the fish will be floating and then go down. Kaya according to the water. Kaya po yung mga patay na isda, ito po ay lumulutang doon po sa ilog at ito po ay tumutungo pa ibaba. But living fish is different. Living fish has a power and then going forward, although there are some obstacles. Ngunit yung mga buhay naman po na isda, ito po iba, ito ay sumusulong kahit na marami po mga hadlang. If you look at the map of the uh, Israel, uh, this is the Sea of Galilee, and this is the Dead Sea. Kaya kung titinan niyo po yung mapa ng Israel, ito po yung dagat ng Galilea at ito naman po yung Dead Sea. This is the map of the Israel. Very simple. Kaya ito po yung mapa ng Israel. Ito po yung napakasimple lamang. Yeah. Here, Sea of Galilee. And then, this is the Jordan River. Kaya ito, and this is the Dead Sea. Kaya ito po yung dagat ng Galilea at ito naman po yung Ilog Jordan at naroon po yung Dead Sea. Yeah. For example, there is the fish in the fish in the Jordan River this fish, if the dead fish, it is floating on the river and then going down where? Dead sea. Kaya kapag meron po doong patay na isda, ito po ay lumulutang at umaagos po ito patungo po doon sa dead sea. Yeah, dead sea, there is no any living creatures. The, this dead sea sea water, uh, it revels, uh, five, five times the saltier than other, uh, other water, other, other sea, sea water. Kaya doon po sa Dead Sea, wala pong anamang buhay na nilalang yung nabubuhay po doon. Because the water is very salty, so even though you don't know how to swim, you will be floating on the Dead Sea. Dahil yung tubig po ay napakaalat, maging ikaw po ay lulutang doon po sa tubig. So dead fishy will go down, right? Floating and then finally will enter the Dead Sea. Kaya po yung patay na isda, ito po ay lumulutang at sa huli ito po ay umaagos patungo po doon sa Dead Sea. But, Living fish will go going forward and will enter the Sea of Galilee. Ngunit 'yung mga buhay naman po na isda, sila po ay sila po ay sumusulong patungo po dun sa dagat ng Galilea. Yeah. Galilee. Because this is the fresh water. Dahil ito po ay malinis na tubig. Yeah. So, in this world it is also same. The life of the truly born again Christian and unbelievers uh, they are completely different. Kaya dito na dito din naman po sa mundo, ito po ay parehas lamang, yung buhay tum po ng mga taong ligtas at hindi mga taong ligtas ay lubos na magkaiba. Yeah, on save people, they fishy, they are floating on the trend of this world. Kaya po yung mga taong hindi ligtas, yung mga patay na isda, sila po ay sila po ay inaagust ng mga uso dito sa Sanlibutan. They are following just worldly things and then they shall be destroyed. Sinusunod lamang po nila yung mga makamundong bagay at sa huli sila po ay mawawasak Okay, let's open the Bible. Awit 1 verse 4. Tignan po natin sa Awit 1 verse 4. Awit 1 verse 4. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind drives away. Ang masama ay hindi gayon kundi parang ipang itinataboy ng hangin. Yeah, chef, chef. Yeah, shall, uh, Which uh, the wind the the drives away the chef. Kaya po sinabi dito kundi parang ipang itinataboy ng hangin. But the living fish is different because the living fish is the image of the truly born again Christian. Ngunit yung mga buhay naman po na isda, ito po ay iba dahil ito po yung mga tunay na born again Christian. Before we get salvation, we were also like the dead fish. Bago po natin matanggap yung kaligtasan, gaya po tayo ng mga patay na isda. But by the grace of God, we were saved. Ngunit sa biyaya po na Diyos, tayo po ay naligtas. Yeah. Ephesians chapter 2 verse 8, For by grace you have been saved through faith. Sa Epeso chapter 2 verse 8, sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Okay, let's open the Bible, Ephesians chapter 2. Tingnan po natin sa Epeso chapter 2. Ephesians chapter 2 verse 1 to Efeso chapter 2, simula po verse 1 hanggang 2. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kayo nooy mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Yeah. So, and you He made alive who were dead in trespass and sins. So, before we were dead in sin and trespasses, but our Lord Jesus Christ made us alive. Kaya noon po, tayo po'y mga patay sa ating mga pagsalangsang at mga kasalanan, ngunit tayo po'y muling binunghay ni Yeso Kristo. So, living fish has a power going forward. Kaya po yung buhay na isda, mayroon po itong kakayahan na sumulong. So, truly born again Christian, the purpose of our life is very clear. So, we know why we are living in this world. What is the purpose of our life? Kaya tayong mga tunay na born again Christian, meron po tayong malinaw na layunin kung bakit po tayo nabubuhay dito po sa mundo. Uh, if you look at the life of the Daniel, yeah, Daniel chapter 1, although he became the captivity by the Babylon, but he proposed his heart not to defile with the king's delicacies. Kaya kung titinan niyo po yung buhay ni Daniel doon po sa chapter 1, kahit na siya po'y nilang bihag doon po sa Babylonia, ngunit ipinasya niya po sa kanyang puso na hindi niya durungisan yung kanyang sarili mula sa mga pagkain ng hari. At the time, yeah, they used the food uh, for the idol worshiping. That's why the Daniel was not able to join the, this uh, idol worshipping. That's why he rejected it. Kaya po sa pagkakataon na iyon, yung pong mga pagkain, ito po yung inihahandog po nila sa mga diyos-diyosan, kaya ayaw po ito na sundin ni Daniel. Yeah. So, as a truly born again Christian, if you really get the salvation, it is also necessary as the Daniel proposed his heart, huh, to follow God's will, we also should make a resolution and we should also decide it, to follow the will of God. Kaya kung paanong ipinasya po ni Daniel sa kanyang puso na susundin niya yung kalooban ng Diyos, para din naman po sa atin, dapat po tayong magkaroon ng resolution na sundin po ang kalooban ng Diyos. And what about the life of the Ezra? Ezra, although uh, he was in the high position and he was able to receive what he want from the king, at paano naman po si Ezra, siya po ay nasa mata sa posisyon at natatanggap niya po yung mga, mga bagay mula po sa hari. If he would stay in the Babylon, he would have a comfortable life. Marahil kung nanatili po siya doon po sa Babylonia, nagkaroon po siya ng komportabling buhay. But he decided to go up to the Jerusalem. Why? In order to teach the word of God to the Israelites. Ngunit nagpasya po siya na umahon patungo po doon sa Jerusalem. Bakit po? Upang ituro po yung tuntunin ng Panginoon para sa mga Israelita. Yeah. What about uh, Nehemiah? Nehemiah also, he was the king's the cupbearer in Babylon. But At

Kaya kung paano po yung mga buhay na isda, meron po silang kapangyarihan. Maging tayong mga born again Christian, meron po tayong malinaw na layunin sa ating pong mga buhay. And also, we should know, among the truly born again Christian also, there are various kind of brothers and sisters. At dapat din po nating malaman na sa mga brothers and sisters, meron pong iba't ibang uri na mga brothers and sisters. So, when you look at the fish, some fish is strong, but some fish is very weak. At kung titinan niyo po yung ibang mga isda, meron pong isda na may hina at meron pong mga malalakas. Uh, let's open our Bible. Uh, Song of Songs, chapter 4. Tingnan po natin sa awit ng mga awit, chapter 4. Song of Songs, chapter 4, verse 2. Awit na mga awit sa chapter 4, sa verse 2. Okay. Babasahin ko po. Ang iyong mga ngipin ay gaya ng mga kawan na mga batang tupa na bagong gubit na nagsiahon mula sa paglilinis na bawat isa ay may anak na kambal at walang nagluluksa isa man sa kanila. Yeah, your teeth. Uh, in Yongipin, your teeth are like a flock and the shown uh, sheep which have come up from the washing, every one of which bears twins, and none is barren among them. Because this sheep has a very strong teeth, strong teeth. That's why uh, this sheep bears the twins, not barren. Kaya po yung mga tupa po na ito, matitibay po yung kanilang mga ngipin, kaya nga po meron bawat isa po ay may anak na kambal. So in this verse, why? Why this verse emphasize the teeth? Kaya sa talata po nito, bakit po binigyang diin yung ngipin? What about your teeth? Do you have a strong teeth? Paano naman po yung ngipin mo? Meron ka bang matibay ng ngipin? Yeah, If you are still young, maybe you have a very strong teeth. Your teeth is okay. But if you already old...

Hindi mo po magagawang nguyain na maayos yung pagkain at hindi ka po makakakuha ng kalakasan doon po sa pagkain. But young people, they have a strong teeth. That's why they can uh, chew even the very solid food and the, hot, the uh, any kind of the food. Ngunit yung mga kabataan po, kaya po nilang kainin o nguyain yung mga matitigas sa pagkain dahil meron po silang matibay ng ipin. Yeah, for example, if you have enough food, you will become strong and you will be healthy. Halimbawa po, kapag meron ka sa patapagain, ikaw po ay magiging malusog. Ikaw po ay magiging malusog. In our Christian life, it is also same, right? Uh, we should listen to the word of God diligently so that uh, we can be strong spiritually. Kaya para din naman po sa ating buhay Kristiyano, dapat po tayong makinig na salita ng Diyos upang tayo po ay magkaroon ng spiritual na kalakasan. Who can have a good Christian life? Sino po ba ay magkakaroon ng maayos na buhay Kristiyano? diligent person will have a good christian life because in order to work and also in order to have a fellowship in order to have a christian life together you should be diligent maybe if you are lazy and you might think uh, i am tired so today i will not attend the church Marahil kung tamad ka dahil pagod iniisip mo napagod ka na hindi ka, din ako dadalis sa church in the case how can you keep your uh good christian life kaya sa kaso po na yun paano mo mapapanatili yung mabuting mong buhay kristiyano exodus chapter 16 sa exodus chapter 16 verse uh, 20 and 21. Simula po verse 20 hanggang 21. Okay, Exodus chapter 16, verse 20 21. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Gayun may hindi sila nakinig kay Moises, kundi ang iba sa kanila ay nagtira niyon hanggang sa umaga, inunod at bumahaw iyon, at nagalit sa kanila si Moises. Sila'y namumulot tuwing umaga, bawat tao ayon sa kanyang kailangan, Munit kapag ang araw ay umiinit na, ito ay natutunaw. Yeah, while the Israelites, they were staying in the wilderness for 40 years, God gave them the manner every day. Kaya yung mga Israelita, habang nananatili po sila doon sa ilang sa lopo ng 40 years, araw-araw binibigyan po sila ng Diyos ng mana. But in order to get this food, they should be, they had to be diligent. Ngunit para makuha po nila yung pagkain na ito, kinakailangan po nila maging masipag. If you don't gather this manner in the early morning, when the sun rise, this manner disappeared. Kaya kung hindi mo titipunin yung mana na ito, itong pagkain na ito, kapag sumikat na po yung araw, ito po ay natutunaw. And also, you are not able to keep this the manner for a long time. If you keep in your house, yeah, as the Bible says, verse 20, Notwithstanding, they did not heed Moses. Some of them left the part of it until morning and it uh, bred worms and the stink. Kaya kapag pinanatili mo rin po yung mana na ito sa iyong tahanan sa loob ng mahabang panahon, sinabi po dito sa verse 20, inuod at bumabaho iyon. Yeah, they were not able to preserve this the manner for a long time. Kaya hindi po nila maaaring ingatan yung mana na ito sa loob ng mahabang panahon. Yeah, every morning,

Kaya marahil sa kaso po ng mga Israelita, kapag wala po silang pagkain, sila po'y magiging mahina. Yeah, in our Christian life, it is also same. Yeah, we should be diligent. Especially, yeah, in order to attend the Lord's Day sermon, I think most of the brothers and sisters should wake up all the morning. Kaya para din sa ating mga Kristiyano, dapat po tayong maging masipag, lalong lalo na po Sunday sermon, kinakailangan po natin gumising na maaga. So, when you listen to the Word of God, Uh, diligently, you will be healthy and you will become strong st uh, spiritually. Kaya kapag ikaw po'y masipag na nakikinig na silita ng Diyos, ikaw po'y magiging malusog at malakas sa espiritual. Ezekiel chapter 34. Sa Ezekiel chapter 34. Verse 16. Sa verse 16, SQL chapter 34, verse 16. I will seek what was lost and then bring back what was driven away. Build it, uh, bind it, bind up the broken and then strengthen what was sick. I will destroy the fat and the strong and feed them in judgment. Aking hahanapin ang nawala at ibabalik ang naligaw, tatalian ang nabalian at palalakasin ang may hina. Ngunit aking lilipulin ang mataba at malakas, aking pakakainin sila ng kahatulan. Verse 18. At dito po sa verse 18. Uh, verse, 5, verse 14. Verse 14. Dito po sa verse 14. Uh, SKL chapter 34 verse 14, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Aking pakakainin sila sa mabuting pastulan at ang matataas sa bundok ng kataasan ng Israel ang kanilang magiging pastulan. Dooy may sila sa mabuting lupaing pastulan at sa matabang pastulan ay manginginain sila sa mga bundok ng Israel. Yeah. God promised the Israelite, I will feed them in good pasture and uh, their fold shall be On high mountains in, of Israel. There, there they shall lie down in a good fold and feed rich pasture on the mountains of Israel. So God promised to feed them with a good pasture. Yeah. So, in order to uh, get the strength through the Word of God, yeah, we should read the Bible diligently. And also we should listen to the word of God diligently. upang makakuha po ng kalakasan sa ating pong buhay kinakailan po tayong masipag na magbasa ng Biblia at paki at makinig na salita ng Diyos And also if you look at Levitical chapter 11 there is the clean fish and also unclean fish At kung titinan niyo naman po sa Levitico chapter 11 naroon po yung malinis na isda at maruming isda What is the condition of the clean fish ano po yung kondisyon ng malinis na isda? Okay, let's open the Bible. Leviticus chapter 11. Tingnan po natin sa Leviticus chapter 11. Leviticus chapter 11, verse 9 and 10. Leviticus chapter 11, simula po verse 9 hanggang 10. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sa lahat ng na mga nasa tubig ay maaari ninyong kainin ang mga ito, alinmang may mga palikpik at mga kaliskis na nasa tubig, nasa dagat, at sa mga nasa ilog ay makakain ninyo. Subalit, alinmang walang mga palikpik at mga kaliskis sa mga nasa dagat, nasa ilog, at sa alinmang mga gumagalaw sa mga nasa tubig, at sa lahat ng may buhay sa tubig ay marumi para sa inyo. yeah So, what is the condition? Huh? What is the condition? Uh, for the clean fish. The clean fish which has should have uh, the fins and scales. Kaya ano po yung kondisyon para po dun sa mga malinis desda. isda? Kinakailangan po itong merong palikpik at mga kaliskis. Yeah, if the fish does not have the fins and scales, uh, it is unclean. Kaya kapag yung isda po wala po itong palikpik o mga kaliskis, ito po ay marumi. So, God commanded the Israelite to have a clean fish. Kaya inutos po ng Diyos sa mga Israelita na kung nakumain po sila ng marinis na isda. There is also important the spiritual lessons. Kaya meron din po itong mahalaga na spiritual na aral. So what is the scales? What is the purpose of the scales? Kaya ano po ba yung layunin nito pong mga kaliskis? Yeah. In case of the fish, for example, tilapia, it has a scale, right? Scales. Kaya halimbawa po sa kaso po ng mga isda tulad po ng tilapia, meron po itong mga so what kaliskis. You happen if you remove all the scales from the tilapia? Kaya ano pong mangyayari kapag aalisin po ninyo yung mga kaliskis doon po sa tilapia? Maybe the fish will die soon. Marahil kalaunan yung isda po ito po ay mamamatay. Because these uh, scales, this is for the protection for the fish. Dahil ito pong kaliskis, ito po yung protection po nila sa kanila dito po sa mga isda. Our born-again Christian also same. Uh, if we don't have the protection, uh, we, can, uh, we can be attacked easily by the Satan or this world, from this world. Kaya, kaya pares din naman po sa ating mga born-again Christian, kung wala po tayong protection, tayo po madaling maa ni Satanas o ng mga makamundong bagay. That's why Ephesians chapter 6, born-again Christian, we should put on the whole armor of God. Kaya nga po, ayon po dun sa Efeso chapter 6, dapat po, dapat po nating isuot yung buong baluti ng Diyos. Yeah, all armor of God. Kaya ito po yung buong baluti ng Diyos. And also, clean fish has uh, fins. The, it has a uh, side fins and also tail fins. At maging yung mga isda po, meron po silang mga palikpik doon po sa kanilang tagiliran at doon po sa kanilang mga buntot. The purpose of the side fins, uh, to make a direction. Kaya yung layunin po ng palikpik po nila sa kanilang tagiliran o para po ito sa direksyon. right the right side or left side. Kaya para po sa kanilang kanang bahagi o sa kaliwang bahagi. And what is the purpose of the tail fins? At panan ano naman po yung layunin ng mga palikpik doon po sa kanilang buntot? The speed, right? Going forward when the fish wanted to go fast, uh, Using the tail fish. Kaya para po ito ay sila po ay makalangoy ng mabilis doon po sa tubig. Born again Christian, we know what is the right direction. Yeah, so if whether we follow the God's will or whether we follow the this world. Kaya tayong mga born again Christian, alam po natin yung tamang direksyon kung susundin natin yung tamang direksyon o susundin natin yung makasanibutang bagay. And while you having a Christian life, although you face some trials or difficulties or some obstacles, You can overcome it. At habang nagkakaroon tayo ng buhay krisyano, kahit na mayroong mga hadlang o mga pagsubok, magagawa mo po itong mapagtagumpayan. We, the living fish has a power to overcome it. Kaya yung mga buhay na isda, mayroon po silang kakayahan na ito po ay mapagtagumpayan. Okay, let's open the Bible, Philippians chapter 2. po natin sa Philippians chapter 2. Philippians chapter 2 verse 16 sa Filipos chapter 2 sa verse 16. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Na nang hahawakan sa salita ng buhay upang maipagkapuri ako sa araw ni Kristo na hindi ako tumakbo ng walang kabuluhan ni nagpagalman ng walang kabuluhan. Holding fast the word of life. Yes, Apostle Paul, he's holding fast the word of life. That's why, although he faced some trials and persecution and difficulties, he, were, he, he was able to overcome it. Kaya po si Apostle Pablo, pinanghawakan niya po yung salita ng buhay. Kaya na kahit na mayroon po mga pagsubok o mga hadlang, nagawa niya po itong mapagtagumpayan. And also, Apostle Paul, he knew what's the purpose of his life. At maging si Apostle Pablo po, alam po niya kung ano po yung layunin ng kanyang buhay. Okay. Philippians chapter three. Sa Philippians chapter 3. Verse 13, 14. Simula po verse 13 hanggang 14. Philippians chapter 3, verse 13, 14, 14. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring naabot ko na, ngunit isang bagay ang ginagawa ko, nililimot ko ang mga bagay na nasa likuran, at tinutungong ang mga bagay na hinaharap. Nagpapatuloy ako tungo sa metiin para sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos kay Kristo Yesus. Yeah, Apostle Paul, he forgot the former things, right? And the reaching forward to those things which are ahead. Opo, si Apostol Pablo, nililimot po niya yung mga bagay na nasa likuran at tinutungo yung mga bagay na hinaharap. That's why, as he said, I press toward the goal for the prize of a word, call of God in Christ Jesus. Kaya nga po sinabi po niya, nagpapatuloy ako tungo sa mitiin para sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos kay Kristo Jesus. So what is the purpose of the truly born again Christian? Why we are living in this world? Kaya ano po ba yung layunin ng mga born again Christian? Bakit po tayo nabubuhay dito sa mundo? If we do not make it clear as a truly born again Christian, maybe uh, we will also follow other people Who are not saved in this world marahil kung hindi po magiging malinaw para sa ating mga born again christian marahil susundin din po natin yung mga tao sa sanlibutan born again christian do not set his mind on the on the earth no on the earthly things yung mga butunay na born again christian hindi po nila itinutuon yung kanilang isipan sa mga makalupang bagay we will set our mind on the above in the heaven kaya itinutuon po natin yung ating isipan dun po sa mga bagay na nasa itaas sa langit yeah going forward Uh, to, uh, follow the God's wheel. Kaya yung pagsulong para sundin yung kalooban ng Diyos. Yeah, so, uh, with 118, uh, verse 17 says, right? I shall not die, but live, and will declare the works of God. Gaya po na sinabi sa awit 118 sa verse 17, hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at isasalaysay at ang pang at isasalaysay ang mga gawa ng Panginoon. This is the reason why the born again Christian we are living in this world. Kaya ito po yung dahilan kung bakit po tayo nabubuhay ang mga tunay na born again Christian. In last week, photo uh, for the retreat, first batch of summer retreat, many brothers and sisters they gathered together in the our retreat center. Kaya po nung nakaraang linggo sa ating pong first batch summer retreat, marami po sa mga brothers and sisters, sila po ay nagtipon doon. Yeah, the weather is very hot and the venue is not comfortable. Kaya yung panahon po na yun ay napakainit at yung venue po ay hindi komportable. But they invited their family members and friends and neighbors. Ngunit inibitahan po nila yung kanilang mga kapamilya, kapitbahay at mga kaibigan. Because they really desire their family members and uh, uh, friends and relatives uh, would be saved by the grace of God. Dahil talagang ninanais po nila na yung kanilang mga kapamilya o mga kaibigan sila po ay maliligtas. Yes, that's why many brothers and sisters, they sacrifice a lot in kaya, order to evangelize the lost source. Kaya nga po, marami po sa mga brothers and sisters, talagang sila po ay nagsakripisyo upang makapag-evangelize po ng mga ligaw na kaluluwa. That's why, according to Bible, evangelism is uh, comparing to the sowing seed with tears. Kaya nga po yung evangelism, ikunong para po ito sa pagtatanim po ng binhi ng mayroong pagluha. Yeah, Sowing seed is not easy, it's difficult. But when you reap the crops and the fruits, there will be the great joy. Kaya po yung pagtatanim po ng mga binhi, hindi po ito madali kundi ito po ay mahirap. Ngunit sa pag-aani, mag-aani po tayo ng mayroong kagalakan. For example, when your husband attend the summer retreat and really get the salvation, so how much you will be happy? Kaya halimbawa po kapag dumala po yung iyong asawa sa summer retreat at ito po ay naligtas, gano'n ka, luba, gano ka magiging masaya? Or you are children attend the summer retreat and they got the salvation and they become the children of God to enter heaven. At halimbawa yung mga anak mo, sila ay nakatanggap na kaligtasan at sila ay naging mga anak ng Diyos na makapasok na doon sa langit. How much he will be happy? Kaya gano'n po ito kasaya? Yeah. So, our born again Christian, Yeah, we should make it the purpose of our life as a living fish. Kaya tayo mga born again Christian, dapat po natin gawin na yung layunin po ng ating mga buhay katulad po ng mga buhay na isda. Okay, let's go back to the John chapter 21. Balikan po natin sa Juan chapter 21. Main script, John chapter 21. Sa Juan po, chapter 21. Verse 11. Dito po sa verse 11. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3-2-1 Kaya't si Simon Pedro ay sumampas sa bangka at tinila ang lambat sa lupa na puno ng malalaking isda na isan daan at limampu tatlo at gahit kayong karami ay hindi nasira ang lambat. Yeah. Simon Peter went up and dragged the net to land full of large fish. 153, 153. Yeah. Why this Bible record this number 153? Kaya bakit po ba na ito pong Biblia, itinala po niya na ito pong numero na 153. Actually, this is the uh, image of the church. Sa katunayan po, ito po yung larawan ng iglesia. Yeah, 153, uh, this is the, if you convert, 17 times 9. Kaya ito pong 153, ito po, yung, uh, ito po yung kabuan ng 17 times 9. Yeah, 17, this is the number, implies the church. Kaya po yung numero na 17 kumakatawan po ito sa iglesia. And 9 this uh, this implies the end. At yung numero naman po na 9, ito pa kumakatawan sa wakas. Yeah, this means in the end of the history, church will be accomplished according Ibig, to God's will Ibig sabihin po nito sa katapusan ng kasaysayan, yung iglesia po ay maitatatag sa ayon po sa kalooban ng Yes Yeah, Jesus Christ came to this world to establish the church. Opo si Yeso Cristo ay pumarito sa mundong ito upang itayo po ang iglesia. After he accomplished the gospel on the cross, this gospel is spreading through the church. Pagkatapos po niyan to pa rin yung ebanghelyo doon sa krus, ito pong ebanghelyo ay patuloy na ipapalaganap. Yeah. Although there are a great number of the fish, 153, but uh, the net was not broken. Kaya kahit na meron pong malalaking isda na isang daan at limang lo kahit gayon po karami, hindi po nasira ang lambat. Yeah, as I explained, the, at the first time, Luke chapter 5 verse 6, the first time when the Simon Peter catch the fish, the net was breaking, right? Kaya po, gayo po na aking sinabi sa unang pagkakataon, nung, nung unang beses po na ng huli ng isda si na Simon Pedro, yung pong lambat ay halos masira. But here, John chapter 21 Yeah, verse 11, although there are a great number of the fish, but the net was not broken. Ngunit dito po sa Juan chapter 21, sa verse 11, kahit na nakahuli po sila ng napakalalaking isda, ngunit hindi po nasira yung lambat. Actually, there is very important lessons about the church. Sa katunayan po, mayroon po itong mahalagang aral patungkol po sa church. Yeah. Luke chapter 5, that was before Jesus Christ died, right? On the cross. Kaya doon po sa Lucas chapter 5, ito po yung panahon bago po mamatay si Jesus doon sa cross. So, gospel is not ready. Kaya po yung ebanghelyo, hindi pa po ito And handa. And also church is not started. At maging yung iglesia, hindi pa po, po ito nag-uumpisa. That's why the net was broken. Kaya nga po yung lambat, ito po ay nasira. But here, number chapter 21, Jesus Christ already accomplished the gospel. Right? He was resurrected. Ngunit dito po sa 1 chapter 21, dito po tinapad ni Jesus yung ebanghelyo at dito po nag-umpisa yung iglesia. And through the truly born again uh, brothers and sisters, church already started. At yung mga tunay na born again Christian, ito po, dito po ito nagumpisa. So, the church of God is like a strong net, which is not broken. Kaya po yung iglesia ng Diyos, ito po ay katulad ng matibay na lambat na hindi nasisira. Naintindihan niyo po? Yeah. So, uh, church is like, church is the, uh, who is the head of the church? Jesus Christ, right? as, as we already learned. Kaya po yung iglesia, sino po ba yung ulo ng iglesia? Ito po si Heso Kristo. Okay, let's open the Bible, Matthew chapter uh, 16. Tingnan po natin sa Mateo chapter 16. Matthew chapter 16, verse 18. Mateo chapter 16, sa verse 18. Okay. Basahin uh, po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya. Yeah. On this rock, I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. What is this on this rock? This is the foundation of the Jesus Christ. Kaya ano po ba itong batong ito? Ito po yung pundasyon ni Heso Kristo. Yeah, this is not a Peter, right? This rock is not is the Peter. Kaya ito pong na ito, hindi po ito si Pedro. Yeah, this, this rock implies Jesus Christ. Uh, on this rock, on the foundation of the Jesus Christ, I will build my church, Kaya, the yes, church it, of God. Kaya ito pong batong ito, sa ibabaw na batong ito, ay itatayo ko ang aking iglesia. Yeah, church is started. Uh, through the sacrifice of our Lord Jesus Christ. Kaya po yung iglesia ito po ay nagsimula dahil po sa sakripisyo ni Hesukristo. Truly born again Christian, we must understand how much the church is important. Kaya yung mga tunay na born again Christian dapat po nating maunawaan kung gaano po kahalaga yung iglesia. Because he Jesus Christ purchased the, uh, his church through his precious blood. Dahil sa si Yeso Cristo, binayaran niya at binili niya, sa isa, binili niya sa pangmagitan ng kanyang dugo, ito pong iglesia. Okay, let's open the Bible. Gawa, Act chapter 20. Sa Gawa po, chapter 20. Verse 28. Dito po sa verse 28. Gawa 20, verse 28. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Sa kanila'y inilagay kayo ng Espiritu Santo na mga tagapangasiwa upang pangalagaan ninyo ang Iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Yeah, to the shepherd, the church of God, which he purchased with his own blood. Yes, Jesus Christ and God bought the church with His precious blood. Opo, si Kristo, yung Diyos, binili niya po yung iglesia sa pangmagitan ng kanyang sariling dugo. Yeah. That's why, uh, truly born-again Christian, we should cherish our church because this church is the body of Christ. Kaya nga po, yung mga tuli na born-again Christian, dapat po nating ingatan ito pong church dahil ito po yung katawan ni Kristo. Church is not a building, right? Church is the gathering of the born again brothers and sisters. Kaya yung church po hindi po ito building kung di ito po pagtitipon ng mga tunay na born again Christian. So, uh, through the last summer retreat, there are newly born again brothers and sisters. That's why our brothers and sisters will really welcome them with a warm heart. Kaya yung mga, mayroon tayong mga bagong naligtas sa nakaraang summer retreat, kaya nga tanggap natin sila yung mga bagong naligtas sa ating, sa atin po mga puso. So what is necessary to make the net strong? Kaya ano po ba yung kinakilangan upang mapatibay po yung lambat? Yeah, as the Bible says, although there are great number of the fish, the net was not broken. Kaya po nang aking sinabi, kahit na mayroon pong napakalaking bilang ng na mga isda, ngunit hindi po nasira yung lambat. So we should make this net strong huh? to catch many fish. Kaya dapat po nating pagtibayin ito pong lambat upang makahuli po ng maraming ista. First, we should make it clear the foundation, right? Kaya pinakauna po, dapat po natin dapat po na maging malinaw yung pong pundasyon. What is the foundation of the church? Ano po ba yung pundasyon ng church? The foundation of the church is Jesus Christ. Yung pundasyon po ng iglesia, ito po si Jesus Christ. Okay, 2 Corinthians chapter 3, verse 11. Ikalawang Korinto po sa chapter 3, sa verse 11. Uh, first, first Corinthians, First Corinthians chapter 3 Sa unang Korinto po sa chapter 3 First Corinthians chapter 3 verse 11 Sa unang Korinto po, sa chapter 3, sa verse 11. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang saligan, maliban sa nakalagay na, na ito ay si Kristo Jesus. Yeah, there is no any other foundation the foundation is only Jesus Christ. Kaya wala pong, wala pong ibang anumang saligon o pundasyon kundi sa si Kristo lamang. And also, each brothers and sisters should stand fast on the truth. At isa pa po, bawat brothers and sisters ay dapat na manindigan sa katotohanan. After we get salvation, we must abide in the church and we should hold the word of God. Pagkatapos po ng ating kaligtasan, dapat po tayong manatili sa church at panghawakan po ang salita ng Diyos. After we get salvation, what is really important in our Christian life? Pagkatapos po ng ating kaligtasan, ano po ba yung kinakailangan sa ating buhay Kristiyano? Yeah, we must hold the word of God fast. Okay, dapat po nating na dapat po tayong manindigan na panghawakan po ang salita ng Diyos. Yeah, we should hold fast the word of God. Okay, dapat po nating panghawakan ito pong salita ng Diyos. Okay, let's open the Bible. Hebrews chapter 3, verse 14 sa Hebreo po, sa chapter 3. Hebrews chapter 3 verse 14 Sa Hebreo po chapter 3 sa verse 14 Verse 14 basahin po natin nang sabay-sabay 3 to sapagkat tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo kung ating hinahawakang matatag ang pasimula ng ating pagtitiwala hanggang sa katapusan. For we have become partakers of Christ. If we hold the beginning of our confidence steadfast to the end, yeah, from the beginning until the end, we should hold fast, right? What? The truth, this truth. Kaya mula po umpisa hanggang sa wakas, dapat po natin panghawakan ito pong katotohanan. Brothers and sisters, what about your salvation? Are you really sure about your salvation? Kaya brothers and sisters, talaga bang sigurado na po kayo sa inyong kaligtasan? Yeah, if your salvation is really sure, you must continue your sincere Christian life until our Lord Jesus Christ second coming. Kaya kung yung inyo pong kaligtasan ay tiyak na o sigurado na, dapat po kayong magpatuloy sa inyong pong buhay Kristiyano hanggang sa ikalawang pagdating po ni Hesukristo. Yeah, some brothers and sisters, After they get salvation, they have a beautiful testimony. I realized uh, the grace of God. I was saved through the blood of Jesus. Opo, yung ilang po mga brothers and sisters, sila po ay nagpapatotoo pagkatapos po nilang maligtas na naunawaan ko na ang biyaya ni Yesu Cristo. A couple, of week, a couple of weeks later, they are disappeared. Ngunit pagkatapos po ng ilang linggo, sila po ay naglalaho na. They are no longer attending to the church. They don't uh, listen to the word of God. Hindi na po sila muli pang dumadala sa church, hindi na sila nakikinig na salita ng Diyos. So how can we prove whether they are really saved or not? Kaya paano po natin mapapatunayan kung talagang sila mga ligtas na o hindi pa? If they are really saved, as our Lord commanded, we should abide in the truth and we should abide in the true church. Kaya kung talagang sila mga ligtas na, gay po na sinabi ng Panginoon na sila dapat tayo manatili sa katotohanan dito po sa church. Okay, Timothy, uh, First Timothy chapter 2 sa unang Timoteo sa chapter 2. 2 Timothy chapter 3 sorry Timothy chapter 3 sa ikalawang Timoteo po sa chapter 3 verse 14 dito po sa verse 14. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Subalit manatili ka sa mga bagay na iyong natutunan at matatag na pinaniwalaan. Yamang nalalaman mo kung kanino ka natuto. But you must continue in the things which you have learned and been assured of, knowing from whom you have learned them. Right? So if you came to have a really confidence of, of your salvation, through our church, you must abide in this church because this is the true church. Kaya kung meron na po kayong katiyakan sa inyong pong kaligtasan dito sa pangmagitan po ng ating church, dapat po kayong manatili dito po sa tunay na church. Yeah. And Colossians chapter 1. At sa Colossians po sa chapter 1. Colossians chapter 1 verse 23. Sa Colossians po chapter 1 sa verse 23. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung kayo'y nagpapatuloy na matatag at matibay sa pananampalataya at hindi nakikilos sa pag-asa sa ibanghelyo na inyong narinig na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit, akong si Pablo ay naging ministro ng ibanghelyong ito. Yeah, Apostle Paul also repeatedly emphasized, your faith should be grounded and steadfast and should not be moved away. Opo, maging si Apostol Pablo, binigyan din po niya na kayo'y nagpatuloy na matatag at matibay sa pananampalataya. Especially, uh, we are living in the end of aging. And our Lord Jesus Christ's second coming is very near. Lalong-lalo lalo na po, tayo po'y nabubuhay na sa katapusan ng panahon at napakalapit na po ng ikalawang pagdating ni Yeso So, uh, first, the brothers and sisters, also we should help newly born again brothers and sisters to abide in the church and to continue their sincere Christian life. Kaya pinakauna po, yung mga brothers and sisters, dapat po natin tulungan yung mga bagong naligtas na sila po'y manatili sa church at magpatuloy po sila sa kanila pong buhay krisyano. Okay, let's open the Bible. One more verse. Hebrew chapter 10. Tina po natin sa Hebrew chapter 10. From verse 23 to 25. Simula po verse 23 hanggang 25. Hebrews chapter 10 verse 23 to 25. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3 to 1. Panghawakan nating matatag ang pagpapahayag ng ating pag-asa ng walang pag-aanilangan sapagkat siya na nangako ay tapat. At ating isa-alang-alang kung papaano gigisingin ang isa't isa sa pag-ibig at sa mabubuting gawa na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon gay ng gula, gula iba, kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalong-lalo na kapag inyong nakikita na papalapit na ang araw. Yeah, let us hold fast the confession of our hope without wavering. Yeah, if you have a really truth, you should not be moved in any situation. Kaya panghawakan nating matatag ang pagpapahayag na ating pag ng ating pag ng ating pag-asa. Kaya kung may nasa atin yung katotohanan, hindi po dapat tayo na matinag. And verse 24, and let us consider one another in order to store up love and good works. At yeah, po, so we should uh, take care of brothers and sisters, especially newly born again brothers and sisters with uh, love, with true love. Kaya dapat po nating ingatan, alagaan yung mga bagong naligtas sa mga brothers and sisters na mayroong pag-ibig. So when we practice all these things the net uh, will become very strong and the net uh, will not be broken Kaya kung isasagawa po natin ito pong lahat ng mga bagay na ito yung lambat po ay magiging matibay at hindi po ito masisira So although uh, there were great number of the fishes but the net was not broken as like this, the church of God yeah should be the net uh, this net should be strong kaya gaya po ng lambat na napuno po ng napakalaking mga isda, ngunit hindi po ito nasira, katulad din po sa iglesia ng Diyos, dapat po na maging matibay yung lambat. Okay, today, uh, according to this uh, John chapter 21, yeah, we received the important lessons. Yeah. The Christian who compared to the image of fish. Kaya ngayong araw po, nakakuha po tayo ng ilang aral sa Juan chapter 21, nang Chris, ang na ikinumpara sa imahe ng mga isda. So we pray, the especially newly born again brothers and sisters, will abide in the church and will continue to serve the Lord. Kaya tayo po nananalangin na yung mga baga pong naligtas sa mga brothers and sisters na sila po'y manatili sa church at paglingkuran ng Panginoon. Okay, let's all pray. Tayo pong lahat ay manalangin. Holy and gracious our Heavenly Father God, thank you so much for give, uh, give, give us uh, precious on the opportunity to listen to your word. Banal at pagbiyaya naming Amang Dios, ng naming Ama, maraming salamat po sa pagkakataon po na ito na makapakinig po kami ng iyong salita. As we learn, uh, according to this uh, John chapter 21, uh, let us do our best to practice what we learned through the, this uh, chapter. At gaya po ng aming natutunan dito po sa 1 chapter 21, naway gawin po namin yung aming makakaya na maisagawa po namin yung aming natutunan. Lord, there are many newly born again brothers and sisters, so please help them to abide in the church and to continue their sincere Christian life. Panginoon, mayroon po mga bago na naligtas sa mga brothers and sisters, kaya pakiusap, tulungan niyo po sila na manatili po sila sa church at magpatuli po sila sa kanila pong buhay krisyano. And also we are praying for the second batch of the summer retreat. At dinadalangin din po namin yung paparating po na second batch summer retreat. The second batch summer retreat also will be finished successfully by the help of God. Kaya yung second batch summer retreat, ito po'y matungog pa'y na maisasagawa sa tulong po ng Diyos. For the rest of the fellowship today, please be with us and guide us. Para po sa natitira po namin fellowship, na waisamahan po ninyo kami at gabayan po ninyo kami. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Iso Amen.